Hi guys and welcome back to my channel. So kung bago po sa channel, please to subscribe for more videos. So na po ay guitar and ukulele tutorials, na math tutorials, o na po ko'y DIY projects and repairs. And if ganahan po mo ukulele tutorials, na po laeng channel. So subscribe lang mo sa channel niya Pinoy Ukulele Teacher. So na po dito yung mga purely ukulele tutorials. So kung ano maging ako tutorial sa kantang sa Akong Heart by Bonso. So gi-request siya sa YouTube name nga Chukstogo. So before ta magsugod, magbuhas ka sa itong gitara. Nyabay ito, no? And sugod ta. Sa intro o verse na niya kanta is usara ka chord progression ang gigamit. So una chord is B flat. So pwede nga niya. Next is F. Then G minor. Then E flat. So E flat is 6 fret. So marasag di nga ipit yun nasa 6 fret. Balik ka na. So kung siya is reggae style nga kanta, so pwede rin ninyo i-block na ang bass, tahay sa B flat, then upstrum ka upat. Again, bass, upstrum ka upat. So kada chord niya siya nga pattern. Mali nga eh. La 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 Then sa refrain is pareha ra gyapon, E flat, F, G minor, and instead of E flat is C. Ang chorus ay niya is combination sa duha. So muna nga part is B flat, F, G minor, then E flat. This one is B flat, F, G minor, and C. Then mabalik po sa kapanganihan nga ang last kay E flat. La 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 la. Whoa, oh, oh, excuse me, lie. Whoa, oh, oh, mga why. Kaya magwag sa akong future wife. Alaw, ikaw yun. Kung ang gigugugugod, baka ba malipong ituyok sa ako, sa inang pagkalaagan, sa kasang kong mukha. We will never part. Nakasa ko, second verse.
next part na niya isang bridge. Sa bridge is B flat, F, G minor, then E flat. Then pagkadua is B flat, F, G minor, niya C. Then after yung C is mo E flat, niya F, then mo change key nga siya. Alaw, ikaw yun, dauang liyukod-yukod, makaba, malipong, sa tituyo, sa akong o, di mo pagkalaagan, raga sa akong luka, di mo na yun pa, nagasa ko pa. So sa change key is C, then G, then A minor, and your F, C, G, A minor, and your D. Then balik niya po sa ganyan C, G, A minor, then F. Walay kahumana, waka ba lalipo, sa tituyok sa ako, sa imong pagkalakan, saan ka sa kong lukan, you and I will never part, nakasa ko sa kuhaan. So matong kantang sa Akong Heart by Bonso. So thank you for watching and see you next time.